Magandang buhay at welcome sa kusina ni Dan Debbie. Today's recipe tamang tama sa tagulan at siguradong magugustuhan ng karamihan. Kinamatisang Maya Maya. At umpisan muna natin sa paghahanda ng ating mga gagamitin para sa ating kinamatisang maya-maya. Yung ating kamatis ay hihiwain lang natin to into wedges or pahaba. At masarap yung kinamatisang uh, maya-maya pag medyo hinog yung ating kamatis at medyo marami yung gagamitin natin. At ngayon na sa Pilipinas kayo at uh, meron kayong native na kamatis dyan, tapos kulay pula, ako napakasarap ng lasa dahil medyo maasim pag native na kamatis yung ating gagamitin. At gagamit din tayo rito ng bawang. Ang gagawin natin sa ating bawang ay hihiwain ng natin to ng pinong-pino. Kasi ito yung igigisa natin mamaya kasama yung ating kamatis. At hindi mawawala yung ating sibuyas. Yung ating sibuyas naman, ay hihiwain lang natin to sa maliliit na dices. Yung tamang-tama lang na panggisa talaga. At napakasarap ng ating kinamatisang maya-maya uh, uh, pag medyo marami yung uh, kamatis at marami yung sibuyas. At para sa dagdag uh, aroma ng ating kinamatisang maya-maya, uh, gagamit ako rito ng sibuyas dahon or spring onion. hiwa lang natin to sa 1 inch long. At yung maya-maya natin, approximately mga nasa 250 to 300 grams yung bawat peraso. Medyo kasing laki na nga uh, ng ating uh, palad or ng ating kamay. So gagawin natin dito ay lalagyan na natin ng slit. Magkabila ang side. Tapos, lagyan natin ng crushed black pepper. Kung may uh, black pepper powder kayo, pwede naman yan. At apply tayo ng crushed black pepper magkabilang side ng ating isda. Tapos, mag-sprinkle tayo rito ng asin or magdadas tayo ng asin. Ganun din, magkabila ang side, a-apply natin. At maganda yan, pati yung uh, ng ating isda ay lalagyan din natin ng asin. At napakasarap ng lasa ng sabaw nito kasi maya-maya yung ginamit natin. Pero pag medyo mahal yung maya-maya sa inyong lugar, pwede naman kayo gumamit ng kahit na anong isda basta fresh. Tapos nagpainit lang tayo ng katamtamang dami ng mantika. Tapos gagawin natin ay ipiprito na natin yung ating maya-maya. Or tawag dito ay red snapper. Approximately, piprito natin yung ating uh, isda for about 8 to 10 minutes. Ngayon, depende po yan sa laki ng inyong isda. Pag medyo maliit ng konti, of course, mga less than 8 minutes nyo lang iprito. At pag medyo malaki talaga, baka mag-exceed pa tayo ng... 10 minutes. At depende na rin doon sa appearance ng inyong isda. Kung medyo kulay golden brown na, it means luto na yon. So, piprito lang natin to for about 8 to 10 minutes. Pag okay na yung ating isda, gagawin natin dito ay drain lang natin yung excess oil. Tapos, itabi muna natin. Magpainit lang ng konting mantika dito sa ating frying pan tapos gigisa na natin yung ating sibuyas. Approximately mga nasa 1 to 2 minutes natin igigisa yung ating sibuyas at yung ating bawang. Pag nakita na natin yung ating uh, sibuyas medyo transparent na ng konti at naamoy nyo na yung aroma, pwede nyo nang isunod yung ating bawang. Saotay lang natin hanggang maging light golden brown yung ating bawang. Ngayon pag okay na, lagay na natin yung ating kamatis. Ito yung hiniwa natin ng wages or pahaba. Gagawin natin dito ay lulutuin lang natin yung ating kamatis hanggang maging uh, parang... Uh, paste na yung appearance or talagang mashing-mashing na yung ating kamatis. Ngayon, pag okay na yung ating uh, kamatis, medyo durug na talaga at naging paste na yung appearance, lalagay tayo ng crushed black pepper. At maganda yan pag medyo marami-raming uh, crushed black pepper yung ilalagay natin. Tapos maglalagay na tayo rito ng sabaw or tubig. At gumamit po ako rito ng mga dalawang cup na tubig. Ngayon, depende po yan sa inyo kung uh, medyo marami yung kakain. So, sa sabaw na lang tayo bumawi. Dagdagan na lang natin. Para ma-enjoy naman ng uh, karamihan yung ating niluto. Tapos naglagay na rin ako rito ng asin. Ngayon, depende po yan sa inyo kung gusto ng uh, patis or fish sauce, pwede nyo nga uh, lagyan. Pag na yung sabaw, check natin. Okay na. Tapos lagay na natin yung ating isda. Ito yung pinirito natin kanina. Ayan. At para maghalo yung lasa ng isda doon sa ating uh, sabaw sa ating kamatis, gagawin natin dito ay tatakpan natin, uh, simmer natin for about 5 minutes. Then after 5 minutes, tingnan nyo naman yung appearance. Talagang uh, na-imagine nyo na ba yung sarap ng ating uh, kinamatisang maya-maya? Nako, try nyo at siguradong magugustuhan nyo yung uh, lasa nito. Sabaw pa lang, ulam na. Lagay na natin yung ating spring onion. Tapos, pakulo lang natin yung uh, for few seconds. At pwede na natin i-enjoy yung ating masarap na kinamatisang maya-maya. Sa lahat po na nagkagusto ng ating recipe for today, please like the video tapos share nyo na rin sa mga kaibigan nyo. At sa mga bago nating bisita sa ating channel, please don't forget to subscribe at pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating masasarap na recipe. Salamat sa panonood at ito ang Kusina ni Dan Levy.